sardinas asneng kanyaman. Ating bansag, ating kwento, ating Okay. bunga mong poswelo. Mega love shoutout po. Emil ako, Kaya katamong ikanyas live mo, Kapampangan. akwa mo Ito. nang magpain tao. Itang Ayan. sirong at Kaya Jefferson, katamong Kapampangan, Ken. ay saya, meging ay dong. Itang Charmaine, mendang Kita neman, pong Kapampangan, Ken. tusok ya itang kang dyan Meditang mo rin pagtagalog. Ing Anthony, meging tukoy. Megi ang tukoy. Itang Ambet, meging betoy. Betoy. Itang Sindikato, ing Jonathan Bukul Kano. Itang Tonic, Anthony, Anthony. Ayan. Nagpasikat, tunemig masabal, dapat kang pugayan, dapat parangalan. Otoy patong urig. Okay, ngayon po magkantata mo pong puros mong Kapampangan, ne? Uling pong do Kapampangan, tara magkantata mo. Kareta po makaintinding Kapampangan, paki-like and share nyo naman po, bahagi karentan taong makakabalog yung Kapampangan na kanta, ne? Madakal pong salamat. Singsing, betong yang timpukan, amanake iti, king ginong ibatan, sangkan keng sinino, king betong akaban, mewalaya iti, eko kamalayan, king sukal ning lupko, susukdol king banwa, ikurus kong kamat, baboning lamesa, minumang manakit, ken singsing kong mana, kalulong puso ko, manginuya keka. Yan po, ating ko pong singsing. Ating ko pong singsing, metong yang timpukan, amanake iti, ingindong ibatan, sangkang keng sinino, king metong akapan, mewalaya iti, eko kamalayan, susok mengurus kong kamat, baboning lamesa, minubang manakit, king singsing kong mana, kalulong puso ko, manginuya keka. Ayan, madakal na salamat, kaya kayungan. Karenggang Kapampangan, Ken. Ayan. Madakal na salamat. Okay. Ngayon naman. Dinanda kayong kanta. Manibatan niya king kantang Kapampangan. Tinatanong kung mahal kita, bakit nagkahiwalay? Sa puso ko'y di matanggap, pagkat mahal kita.
Ojo kaluguran da ka, kalugurang sobra-sobra, kasarada rin mata, pantunan da ka. Lawenda kang kaking mateko, uling ikay lulugod ka ko. Lawenda ka, o Diyos, kaya nga ka pang tao. Kapag naaalala ka, ang kahapon kay saya. Tamis ng pagsinta, ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Ojo kaluguran da ka, kalugurang sobra-sobra, kasarada ring mata, pantunan da ka. Lawenda kang kaking mateko, uling ikaing lulugod ka ko. Lawenda ka, Ojo, ang giyangating ka pang tao. Nais ko lang isuko ang iyong pagmamahal. Ako'y lalaki lamang na marunong magmahal. Kapag naaalala ka, ang kahapong kay saya, muling dumarating ang ng pagsinta. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Hello po. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Ojo kaluguran da ka, kalugurang sobra-sobra, kasarada rin mata, pantunan da ka. Lawenda kang kaking mateko, uling ikay lulugod ka ko. Lawenda ka, Ojo, hanggang ating ka pang tao. Yan po mga kaibigan ng awitin ni Marikara muna. Ojo, kaluguran da ka. Mga awitin ko pong kinakanta o ding kakanta kong Kapampangan po. Manyad ko pong Pasintabi. Ayan. Covered ko lang po. Ako lang po. Siguro po pwede ko naman kanta. Ini po, yung susunod kong kanta na naman pong Miss D. Napakasi pa magatitay tang ikan tunay liguran ko. Ito po, pasikat na pong Miss D na kinompos at introduction na pong paring Bong Manalo. Ayan. So, ini pong kantang tinranslate ng Maring Diana. Ayan, Miss D. Paraya po kaya kayongan. At sana po detong Kapampangan ken pakishare niyo. Biriyan mo ko, merienda ka, paulining sinta. May ngako katan na alang magpayo ang gaking angga. At panemayo mo, itang lukot mo, muran man no pabagyo. Potang atsuka, kasi pinda ka, na kung kaligaya, ikang tunay liguran ko, o sintang hirang, pakamalan ko.
Pablas ang balo kong malugod ka mo naman. Kening ka na akong pusong paneking timan. Tutui ka talaga yung sinta, wag ka na akong pakamalan. Patawad sa nung sakaling magmaligo ka. Wa minsan tutu dengke kang mata pagkagan ko lang. Pero ing katutuan ke kako na sabihan, malungkot ing makanyan. Uling balo ko ing ke kang puso, balisayang tutu ikang tuneliguran ko. O sintang hirang pakamalan ko at pakilaban. Pablas ang balo kong malugod ka mo naman. Kening ka na akong pusong paneking timan. Tutui ka talaga yung sinta, wag ka na akong pakamalan. Ikang tuneliguran ko, o sintang hirang pakamalan ko at pakilaban. Pablas ang balo ko, malugod ka mo naman. Kening ka na akong pusong paneking timan. Tutui ka talaga yung sinta, wag ka na akong pakamalan. Okay, ito po yung kanta ng Miss D na kinanta ng Ikang Tunay Liguran Ko. Para yan kaya kayungan. Magkanta tamo po kapampangan. Nagyapong panlalagi na kanta ko na kanina. Aldo tamo kapampangan eh. Okay. Para kayong istorya ng Rapi. Kelingwan, istorya ng Rapi. Anyang di natangya, menibat King Saudi. Das naning misis na at iniyang lalaki. Ing magpakamate, aisip ng Rapi. King nuwaneng baril na, ding aw sandang pikbum. Sa kane tinutok, king busbus ning araw. Ot apan sinana, damdaman ding akbong. Pota di mandaring illegal possession. Pela ka na namu, king ilog niya ume. Karinya pa'y lumod, paneng agad mate. Ulundag na sana, king baboning tete. Oneng aisip na iyabiyasang kawe. Minuli ne naman ing magpakamate. Karinya mikulong king karelang bale. At saka ne kinuha itang 29. O sang gamita na banyang agad mate. Anyang akwa na ning may sabing pataram. Isaksam na nesa, ketang kayang batal. Ot apat sinana, katmuyang kalawang. Nung ma-infection niya, gumastos siyang dakal. May kailangan siya tao 2 milyon. King palining buntok, linwalya king dalan. Ing Philippine rabbit, sakto yang daratang. Sanggana ne sana, banyanggad mamisan. Ing buwisit arabit, kinurbayang wanan. Saktong-sakto naman, lalabas siya'y biki. At neping kabalbon, at neping kaseksi. Anak ko yang Rapi, at yun nakaketi. Likwat na kapamu,
ausan ketang death penalty. Oneng ing masakit karasne palang biki nya ing benagkaking hotel kang rapi. Kay ba't ning ligaya tikman ang manyaman ing magpakamate minuli ne naman. Pengaras na bale minyaray ang awang isip-isipa na ing dapat nang gawang. Tilali neng lubid itang kayang batal tsaka ne sinabit baboning bubungan. Sakuyang lulundag niyang bigla deng ausan nga na koyang rapi atin kang long distance. Hello! Kailagan ne agad ing lubid king batal na tsakaya kinuldas malagwang tinipa. Anyang sagutane itang long distance na ing mamaus pala imisis ng sinta. Nga naning misis na ako inirapi anyawag kay tawad ing kakong sarili. Nakamimimwa ala ng malyari pangaratang kuken gawa katang baby. Beberil na yabot mesayayay rapi king aram damana di nakakeni nga naging misis na inggewa mukha ko akalingwan ko na banong miragdagan ding adwang anak ta. Malagwat salita dintang ning misis na ketala pang dalan mi pangwawul na lang. King sobra ng tula may paglips to lips la ot aputut ne dilay rapi banbowa delare hospital ing kalulong rapi ene makapangan ene makasabi. Pipiling niya yung doktor ala ng malyari ikwa na ring mete hindi paning alti. Yeah! Mega lang shoutout sa nasa Facebook page. Ayan, 7 million and 12 million po. 10 million po nandyan sa Facebook page. Beverlyna Buwan, ay Beverlyna Yabot Esteban. At sa lahat po ng kaya na-achieve po kaya Facebook page. Ayan, mag-request kayo po ha. Pwede ko mo rin po magkatang Kapampangan na pong Tagalog. So, ito pong bisang magkatang Kapampangan na Tagalog. Mag-request ko po kaya. Madakal pong salamat. Ayan. Para kaya kayungan, kantang Kapampangan. Ano pa kasi, kanta kong Kapampangan. Ado alam mo yatang balo ko. Istorya ng grabe. Ano mamulosak pa? Ano pa kasi? Ano ang balong Kapampangan? Ay, ini. Try ko lang rin. Ay, hindi. Babayaro ka na. Parody reggae. Yan. Para po sa inyo lahat. Ing biekong delanan biekeng Saguli. O ba't iya karaoke? Ayan. Ay, ini. Okay, para sa inyo lahat. Ikaing pangarap, sintanan ning beko, nang mawala ka kako, maya pang matin ako. Gustong akit na ka, masaya yung puso ko, alang kalaraman, at eko bibiro. Mate ko man, maligaya na ako,
Istong sinabi mo, kaluguran mo ko, kapilan me, ibiyeing gamat mo. Istong sagutan mo ko, pakikay tatang ko, mamalay kami, kareng pengar mo. Kay ba't naning kasal, patalakat na kang bali, ating manggaray, siyempre ating kotsi, nanong asabi mo, karing amano ko, susumpa ko keka, itabak mo keng bato. Yeah! Mate ko man, maligaya na ako, istong sinabi mo, kaluguran mo ko, kapilan me, ibiyeng gamat mo. Istong sagutan mo ko, tuki kay tatang ko, mamalahi kami, kareng pera mo. Okay, mga kaibigan, happy fiesta. Maraming salamat po sa bahay na kinainan namin. Marakal po salamat ka, Kapitan. Kitang kape, alayong pamerong lane. Mate ko man, maligaya na ako, istong sinabi mo, kaluguran mo ko, kapilan me, ibiyeing gamat mo, potang sagutan mo ko, tuki kay tatang ko, mamalay kami, kareng pengar mo. Munta ko Arabia, dinggang sweldo ko, para lako keka, samasan mo sanang talanandetang pera, at potang muli ko, king airport sagana ka. Mate ko ba't maligaya na ako, istong sinabi mo, kaluguran mo ko, kapilan me, ibiyeing gamat ko, potang sagutan mo ko, tuki kay tatang ko, mamalay kami, kareng pengari mo. Ay, tamo ne. Ay, tamo itang kantang mate ako man na. Mate ako man, maligaya na ako. Oh. Magkatao pang parody song. Ayun o kanya. 11 million in the house. Ayan, mag-Tagalog tama po na yan. Ay, saguli. Mata naman yun. Lugod ng doon. Okay, para po kaya kayo man. $2 million in the house. Ayan. Takal pong salamat kaya kayo man. Alang kayang ganan, ing lugod ning indu, kay kaopeng anak, supling kang tinubo. Anti kamong sipon, aman at titulo, marino adanong manyaman at tutong. Ikaopeng anak, sukat mong ganakan, pupuktot ta ka pa, tatangkat tanangan. Detang saplang bage, okay kang kailangan. Bangking kabait mo, kawasang-wasang. Siyam ka pang bulan, at tiyaning hindu mo, dakal ng pasakit, ing kaya binye mo. Menganib yang mete,
King pangabait mo paulining sakit na emo magkano. Anyang mibait ka king yato mi sa puwak pe malot na keka ing maputing hulas. Ing kayang delanan edita kapuyat panese na kekaing mayumo ng gatas. Potang masakit ka ating panandaman karing kayang takde karing nakaituyan. Eya mi patutut eya makapangan paulining lingap kekang anak ng mal. Anyang malati ko kenu ko sinusu at kenu latagde deng kinawal ka ko. Nino na ring minumamingat bang pisni ko alat aliwa ng emoy induko. Igpa at indu mo tutong pakibaluan ing tutulang martir keng kapipabatan. Nung lugudan mayumong tagumpay dapat king ablas mo mapait kong minsan. Potang matuwa na ka ating panandaman kareng ka kung takte ikaing kandungan. Bakang makayablas keng kekang depatan indong mal ka na ko ketiking sikluban. Salamat sa papuso pangako ko indu potang mirate ka ako ing tumanot ako king siping mo. Ako ing lumingap sumawo mi bata hangga king kutkutan induyat ka. Kakutkot mo indu yaku mulin ako layon kong lingapan detang kapatat ko. Uling yako na mo ing matuwang likuan mo lumingap karela itaing biling mo. Kasakit na pala ing mamangulila likuan mo nga anak mo ketiking masala. Nung akit mo lang mi papananis na paninin to nanday lugod mo karela. Nung datanging Pasko ampoing bayong banua di tagkatinape king baboy ni lamesa. Ela makapangan mi paglalawela kabog na tutuluing luwa kareng mata. Kasakit na pala ing ala ng matuwa ala ng mamaplus potang masakit ka. Ala ng dalungan nung ating problema hala ing duko. Hala na, hala na. At ita po ing lugod ning indu na kinanta na ning ngayon naman po
ketang Sabado, ipasyal ko ketake kayo. Inyang abanin tuan mo ko, te patagal mo kong aso. Obat mo ketang Sabado, migpasyal ko ketake kayo. Inyang abatyawan mo ko, te patagal mo kong aso. Yeah! John Diaz! Nyapin pe patagal da ka, karetang asong di pamilya, ban kanita makilala, ing tunay mong pamasinta. Nyapin pe patagal da ka, karetang asong di pamilya, ban kanita makilala, ing tunay mong pamasinta. Eba Ocampo. Yari ako, bandi ko, moderna ning puso ko. Mate ko, makanano, nanong yambang mo ka na ako. Beri ako, bandi ko, moderna ning puso ko. Mate ko, makanano, nanong yambang mo ka na ako. Eba Ocampo. Nako, salamat. Pagawara kang kabaw, karetang matibedutong, barakang ayunan, deng bulati lalam gabong. Ay pa oras, salikong saliento, paraking kutkutan mo, at baning sigurado, padoblike. Mata siya ini. Patoblike! Nakalimutan ko na. Mantaya pala ito. Nakalimutan ko. Okay, Eva Ocampo, mega love shoutout. Ayan, ito po yung kantang makalito. May lito ko. Ayan. Eba Ocampo, maya pa oras po. June Diaz, musta po tita? Pa-shoutout po asawa ko. Carol Liwanag, ng Barangay Bicol, Mabalacat City, from June Diaz. Ayan, from June Diaz, shoutout from Mabalacat. Sa mga tao sa Mabalacat, Ken. Ayan, Bicol, Mabalacat. Maya pa ugto, kaya kayo ngaan. Maya pa, oras gan kaya kayo ngaan. Ayan. Nanul pa kaya rin nga liwa? Okay. Non-stop pulos ang Kapampangan na mo. Karaoke. Then yung karaoke lang buli kong kanta. Watching from Kuwait. Ayan. Kanta kaya pa ganyan ba? Puta buriya. Bakit masaya? Okay. Parody song. Mag-parody song tayo. May taing tumpok-tumpok. May taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. May taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. May taing tumpok-tumpok. May taing tumpok-tumpok. May taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Di nabuan ng langaw ang taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Di nabuan ng langaw ang taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Di napuan, di napuan, di napuan, di napuan, di napuan ng langaw ang taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Tino ka ng manok ng langaw na dumapo sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Tino ka ng manok ang langaw na tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Tino ka, tino ka, tino ka, tino ka, tino ka ng manok ang langaw na dumapo sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Okay. Kinagat ng tuta
ang lamok ay manok na tumuka sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Tinuka ng tuta ang lamok ay dumapo sa taing tumpok-tumpok. Ano ba? Sa ilalim ng tulay. Yeah! Kinagat, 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 kinagat ng tuta ang manok na tumuka sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Sinipa ng lasing ang tuta na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Sinipa ng lasing ang tuta na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Sinipa, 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 sinipa ng lasing ang tuta na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Hinuli ng pulis ang lasing na sumipa sa tuta na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Sinuli ng pulis ang lasing na sumipa sa tuta na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Hinuli ng pulis ang lasing na sumipa sa tuta na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Nagsisi, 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 nagsisi ang lasing dahil siya ay nahuli. Dahil dapat di niya sinipa ang tuta na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Kaya ikaw ay mag-isip bago ka umepal. Ang buhay ng may buhay, baka ikaw ay magaya sa lasing na sumipa sa tuta na kumagat sa manok na tumuka sa langaw na dumapo, sa taing tumpok-tumpok sa ilalim ng tulay. Diyos ka, may hari-haring. O, friend, o ba't nanunin naman yung kakanta mo na? Kapag-tripan ka mo, friend. Friend, shout out Ana Figueroa from Tarlac, Concepcion. Ayan, and of course, sa request ni June Diaz, Ikan Tunay Ligurang po. Ikan Tunay Ligurang po requested. Ayan. Katulad ng Eva. Eva, pasensya na ka na. Okay, for the second timer, kita ko na yan din. Pero kanta kayo pa si Bayo para kaya kayo man. And of course, kanta kayo pa request ng kapatid tamong June Diaz, checking aliwang bansa niya, at chula ding kamag-anak na asawa na king Bicol Mabalacat. Biryang ako, biryanda ka, paulining sinta, may ngako kata na lang magpayo ang gaking hanggang at panemayo mo itang lukot mo muran man o babagyo potang atsuka kasiping daka na kung kaligaya ikang tunay liguran ko o sintang hirang pakamalan ko at pakilaban pablasang balo kong malugod ka mo naman kinig ka na akong pusong panikintiman tutu'i ka talaga'y sinta wag ka na akong pakamalan patawad sa nung sakali magmaligo ka wa minsan tuto ng kekang mata pagagan ko lang pero yung katutuan keka ko nasabihan
malungkot ing makanian. Huling baluko ing kekang puso, balisayang tutu, ikang tudeliguran ko, o sintang hirang, pakamalan ko, at pakilaban, pablasang balukong, malugod ka mo naman, kening ka na akong pusong paneking timan. Tutui ka talaga'y sinta, wag ka na akong pakamalan. Ikang tuneliburan ko, o sintang hirang, pakamalan ko, at pakilaban, pablasang balukong, malugod ka mo naman, kening ka na akong pusong paneking timan. Tutui ka talaga'y sinta, wag ka na akong pakamalan. Okay, marakala salamat kaya kayungan. Dakala salamat, 49 million in the house. Ayan, dakat pong salamat Miss Eva and Ana Figueroa. Ayan, maraming salamat po sa 58 million, 59 million po na nandyan. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Ayan, dakala salamat kaya kayungan. So, bibigyan ko, dinan na kayong kanta na, iting kanta ngayon ni, tinranslate kang Kapampangan. So, sana, wow, 73 million, ang daming tao. O, isang galing yan. Maraming salamat, recommended, maraming salamat sa pag-recommend sa akin. 70 million sa aking Facebook page. Thank you so much. But, nano yung kanta mo na. Okay. Ito na naman po ang awitin ko. 63 million in the house. Thank you so much po. Para ka rin Kapampangan, Ken. Kalupit na ning kapalaran, nakakuing di natang, eko sukat piyadyan, ing lugod ko keka, mengaku kapakan ako, iyako'y kaluguran mo, at ngeni meniwala ko. Thank you po. As nang kasakit isipan, eko naburing damdaman, o nenging katutuan, agawa mo kong pegmulangan, mengaku kapakan ako, nayako'y kaluguran mo, at ngeni meniwala ko. Thank you so much, 90 million in the house. Wow. Kapilan me, ibiyekan ako'y lugod mo, kapilan mo, sabihan kaluguran mo ko, kapilan me, ibiyekan ako'y puso mo, kapilan ko, aranasan, kapilan ko, itidamdaman, sambitlan mo, kaluguran mo ko. Dance! Kapilan me, ibiyekan ako'y lugod mo, kapilan mo, sabihan kaluguran mo ko, kapilan me, ibiyekan ako'y puso mo, kapilan ko, aranasan, kapilan ko, itidamdaman, sambitlan mo, kaluguran ko. Para sa ating mga kapatid, nang kasakit isipan, eko naburing damdaman, o nenging katutuan, agawa mo kong pegmulangan,
Mengaku kapakanaku, iyako'y kaluguran mo, at ngeni meniwala ko. 125 million in the house. Thank you po. Kapilang be, ibiye ka na kuin, lugod mo, kapilan mo, sabihan, kaluguran mo ko. Kapilan be, ibiye ka na kuin, puso mo, kapilan ko, aranasan, kapilan ko, itinamdaman, sambitlan mo, kaluguran mo ko. Kapilan be, ibiye ka na kuin, lugod mo, kapilan mo, sabihan, kaluguran mo ko. Kapilan be, ibiye ka na kuin, puso mo, kapilan ko, aranasan, kapilan ko, itinamdaman, sambitlan mo, kapilan be, ibiye ka na kuin, lugod mo, kapilan mo. Ayan, marakala salamat po kaya kayo nga, ayan. Ito po yung kantang kapilan me, ibiye ka na ako ing lugod mo. Yako pong ginawa kitang traduction, Kapampangan version. So, atsuya po yan kayang Facebook page ko, at atsuya rin po yan, nandyan din po yan sa YouTube channel ko, sa Julie Flores Friends. Magkaparehas po sila ng channel. So, madakal, salamat kaya kayo. Kabalen, ayan. Think kaya katamo kabalen, can request ikang liguran ko. Ikang liguran ko na yung kinanta kanita, ikang liguran ko. Ikan tunay liguran ko niya. Ayan. Madakala salamat. Shoutout po kang Darang Adelaida, Dison King Kuwait. Ayan. Hello, shoutout po from June Diaz daw. Ayan. Madakala po salamat kayong mag-share you. Kayong kantang Kapampangan ay kakong kanta para kaya kayo. Ngayon po mag-request ko mo po nitang Kapampangan ulit. Sige, ulit-ulitan ko la po. Okay mo. Basta't sana po pag-like and share po. 154 million in the house. Madakal pong salamat sa inyong lahat. Yes, Kabalen, Manalbe kay Kenny Saudi. Oy, marakal pong salamat ang diyang Tagalog. Ya, pwede kaya pong kanta basta't buriye po na. For the third time around. Para kaya kayo nga. Biriyan mo ko, biryanda ka, paulining sinta. Mengako kata na alang magpayo ang gaking angga. This song is dedicated to all of you from Miss D. At pag nemayu mo itang lugod ko, muran man o babagyo. Potang at tsuka, kasiping daka, na kung kaligaya, ikang tunay liguran ko, o sintang hirang, pakamalan ko, at pakilaban, pablasang balo kong, malugod ka mo naman, kitin ka na kung pusong paneking timan. Tutu'i ka talaga yung sinta, wag ka na kung pakamalan. KK, thank you so much. Patawad sa kung sakaling magmaligo ka. Albert Aquino, waminsan tutu, dengke kang mata, pagagan ko lang. Daniel Lee, pero yung katutuan, kaya ka ko nasabihan, malungkot ing
makanyan. Huling balukod, ingke kang puso, balisayang tutu, ikang tuneliguran ko. O sintang hirang, pakamalan ko at pakilaban, pablasang balukod, malugod ka mo naman. Kening ka na kung pusong pandeking timan. Tutui ka talaga'y sinta, wag ka na kung pakamalan. Ikang tuneliguran ko, o sintang hirang, pakamalan ko at pakilaban, pablasang balukod, malugod ka mo naman. Kening ka na kung pusong pandeking timan. Tutui ka talaga'y sinta, wag ka na kung pakamalan. Yan, mag-shoutout tamo pa mo ne. Ayan, siguro yung iba dito mga Tagalog, no? Yung mga Tagalog dito, sige, kakantahan ko muna kayo ng isang pulosa na ipagbibigay. Bibigyan ko kayo ng hugay. Ayan. Denny po. Okay. Maraming salamat po. Madakala salamat kaya kayungan. Makanita, para ma-shoutout ko, Jordan Dingan. Galing, Jordan! O pag-isipan ko na magpulos ako, buri ko lang ba't yan? Deng tao king lalam, asno king karakal. 120 dinalang la, asno ping karakal. Deng manalbek ako, siguro may Tagalog, siguro ating English. Na ayan babatiin ko silang lahat. Si KK is watching, si Den Soriano din. Nandyan din ang aking friend na si Figueroa. Andyan din si Daniel Lee is watching. Albert Aquino rin, si Rapi Luis Olarte. Nandyan si Johnny Ben, Yatshe Wuha, Jordan Lingat Arutol. Nandyan din si Jordan Lingat. Si Lab Rivera is watching. Nandyan si Juan Bieng, Balamu Kanu Fiesta, Wenzel Maliwat din. Si Albert Aquino, si Miko Acero, at si Camille Marquez. Sumilip din sila. Nandyan si Ana Muñoz, si Lolong Tagagahan, at nandyan din po si Ana Figueroa, Henry Lucerenas, Carol Reyes Liwanag. Nandyan si Eva Ocampo, syempre si June Diaz. Maraming salamat sa inyong pagdating. Ako'y nagagalak na kayo ay nandito. Biruin nyo naman, kumanta pa ako ng mga parody para kayo ay mabati. Balamu piyesta mo, anang Jordan Lingat. Katula ko naman keka o friend, ha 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 ha. Galing na po, sabi ng KKK. Yahoo kasaya mo, sabi ng Jordan Lingat. Sabi ng Den Soriano, nag-request yang kanta. At luko nembesis kinanta, itang Kapampangan. Yahoo, Yahoo, Ana Eva Ocampo, na kung karakal abiyos. Salamat king lugod, o ba't 120? Oy, adwanong dalan, karakal dareng views ko. Salamat king lugod. Thank you
Soriano. Thank you, Jordan Lingat. Thank you sa mga na mga dumaan dito. Nandito si Loreto Bondok, siya ay dumaan. Nandito rin si Nang Buanbi, tigano ka rin ka, Abe, Love Tavera, at Yat Sheyuwa, no ka rin kong bansa, kayo ba ay foreigner? Maraming salamat sa inyong pagdalo. Ako'y nagagalak dahil po nanood kayo. Ang dami pong tao na nanonood sa akin. Sana maintindihan nila ang aking kinakanta. O, diba? Aliwa po ako'y si Potoy Bato, ha? Kapag na anak ng Totoy Bato, nagyo ng Totay Bata. Sabi ng Jordan Lingat, kapag day anak ng Totoy Bato, lagyo ng Tatay Bata. Ako po ito. Jordan Lingat, sinawa na akong mag-reels. Panena akong mag-reels. Alamang manalbe, istong kairugo. Mapupuyat kumo. Panena akong mag-live. Alamang manalbe. O ba't ayisip ko may kantang Kapampangan? Aba, kapadda pala. Kantang Kapampangan ang yang kubiyasa. Pengangasan ko na ang yang maglupa ko. Totoy Bato dising ko. Mga pilan, dakal ng Totoy. Dakal ng Totoy Bato. Dakal ng Totoyo. Dakal pang Totopak. Dakal at Totoy ngeni. Merong Totoy Balas. Merong ding Totoy Danum. Maraming Totoy po ang mga lumabas. Ngayon maiba naman, ako ay si Totoy Bata. Bata ang isip ko, kaya Totoy Bata. Bahala na kayo sa aking mga star. Kung meron akong star dyan, baka wala naman akong star. Kasi hindi ako ampong maliit na toy-toy. Tetera iya kanyan, no karinya i-Joyce, balu ko manalbeya, at chuya naman po, keni ke katamo, manalbeya naman, idad nadet campus, aru away nina, inorma joy tuasun, hello hello keka, aro magsumbano naman. Sumba dito, sumba doon, buti pa sila may sumba. Ayan, nandyan din po si Eva Ocampo, si Loreto Bondok, at si KK nandyan din po. Mag-request lang ng iba, wag lang pong Chinese. Hindi ako marunong kumanta ng Chinese. Kayo ay nandito. Maraming salamat sa inyong panonood. Ako'y masaya dahil po nandyan kayo. Nabigla po ako, ang dami kong viewers. 120, 90, 100 milyon po ang aking mga nanonood. Maraming salamat po. Sino po ang nagpasugod sa inyong mga kabayan, mga kagrupo diyan? Maraming salamat po. Yan. Thank you. Ang pabait ninyo. Thank you. Merry Christmas. Ayan. Ayun po mga kaibigan ng mga awiting ang awiting eto, magpaparody song tayo para naman maiba, no? Magtagalog ako, no? Parody song. Okay.
Hindi ako seryoso ngayon. Hindi ko na sana pinahiram sa'yo ang aking pera. Sabi mo, babalik mo agad. Bakit ngayon pinapaasa? Dahil ang pangako mo, ibabalik agad sa linggo. Ako na may naghihintay sa bayad mo. Sige po, dance story, try kayo po yan. Kaya ngayon ako'y inis sa'yo, akin lang pinapigilan. Sana naman ay bayaran na ang nakaka-stress, beksa na. Magobra ko pa ba kaya kung mangyari? Dahil nga ng utang ko, nagigipit tuloy ako. Bayad-bayad din sa may utang. Hanggang ngayon, kailan kaya magtitiis? Balik mo na, kailangan ko. Ay, makayad na ka. Nanuinggawan ko, keng utang mo kanako. Bayad-bayad mo rin, mo ko pa pagigin. Sana intindihan mo, pasensya ko mo gigisanan. Buri kong abalo mo, mabubwisit na ko keka. O diba? Magbayad na ka man. Pampangan version. Leticia, nagkaroon sa tato si Mida. Kuna sana pe param keka. Deng ka na ko, makasalikot na pera. Sabi mo, ibalik mo agad. O ba't ngeni sasalikot ka? Uling ang pengako mo, ibalik mo agad keng Domingo. Yako naman, manaya ko, namamayad ka na kanako. Das ko bayad-bayad din. Nanuinggawan ko, keng utang mo kanako. Magbayad ka rin, mo ko papanggigilan. Sana ay intindihan mo, pansensya ko mo gigisanan. Buri kong abalo mo, namamaynis na ko keka. Ining balo mo, i-post kay ini kay Facebook. Akit mo man. Nais kong malaman mo, itagda ka. At siya kami mayat. No, Jen. Ayan, Leticia. Ento si Villa, may kalab shoutout. O, diba? May request po dito yung Ika para kanako. Ika para kanako. Pabayad kayo. Let's go po ta. Mabarangay tanong. Ika para kanako. Makana. Anyang kantay ni. Pagkiramdaman kay Padyo ni. Ika mo yung tunay para kanako ni.
Ayan, wow. Loreto Bondok, kagagaling mo pong magkanta. Salamat po, saglit na yan. Pakiramdaman kayo mo, akalingan ko nito. Okay, try ka mo po na kaya pa po kasi kinantay ni. Pero try ka mo, kagaling mo pong magkanta. Salamat po, ayan. Kaya pa po kinantay ni niya. Ayan. Para kita may request. Lalaki yan po kasi nito kayo. Kagising ko ang aking pagkirang ikaing laman ng isip ko ang puning kakong puso ikaing paninap ko kinsi ka naning loob ko masalaya ing bukas ta muling ing simbitang bawat tuwing gana-gana bumos ko nagyuko ipakit ko na ikaw mo ang kanuguran ko biglang meman ing puso ko ing lagyo mo ing akit ko kutnan me pa'y kaladwa ko ikaw ing tunay para kako. Ako'y talang isinod kay kapilaman at kataniwalo ang kataman maglabi ikaw tayhan ko kabangye ayan ko lugubing dalisin kawan kuwing gana-gana ibugnos ko agyuko ipagod ko na ikaw mo kaluguran ko biglang meron ing puso ko ing lagyo mo ing akit ko kutnan me pa ing kaladwa ko ikaw ing tunay para kako. Lupiyang nalareng mata ko hindi man mugyang aduan ko tawling may pagbalak mo gawang tuwing gana-gana ibugnos ko ing agyo ko ipakit ko na ikaw mo ing kaluguran ko biglang ing lagi mo, ing akit mo kitnan meman ing kaladwa ko ikaing tunay para ka na ko. Pasensya na ko po ikaing tunay
Jaske po ini, ya Jaske, kaya panigaralan kaya. Baka nito, aswak kitang tono na kasi pa siya mababaya tono. Eke abitang kay, eke abitang substance na ning kanta. So, pataske, baka nita suwabi Ayan, suwabi ang dandaman nyo. Ayan. So, Kapampangan pa rin 66 million in the house. Ayan, madami pong salamat. Ating ko pong version ng Kapampangan. Thank you so much sa mga bumunta ulit. Ayan. Ating ko pong version ng Kapampangan na kanta na kinta ng Laning Isalucha. Ay na, tsaka ni. Ike palipat. Ike palipat ang kanta ngayon ni malamba ni ang lyrics ay ni so. Kapampangan version, pagiletra kaya pa mo po ne. Exactly, opo. Kasi kapag po okay, parang kaya kayo Music covers. Yang may kaketiyato as no tulad ng pengari mo at ding karelang kamat ilang sulumo. Kekang tatang atindo erabalo ingawanda pagumasdan pati pamanutod mo. Nagbengi mapupuyot yay indo mo king pamanyang kap ning katas mo. Nang abag naman kikilikan na kantatang as ng tula keka. Ngeneng maragwal na ka buri mong maging malaya ang giyang na lamang pisala ng agawa. Tutupin bigla kang may payo beging masyasyaing buntok mo at ingkaralang payo nakameminto. Uman aisip ingkarelang gagawan iti para kay kauling kay kang puri. Kamusignan mula papansinan ingke kay mesunod. Nilabas pa yung nakalayado ingke kamiye megulu igwa mong mesubiking marok kabisiyu. Ingmindo na mong lepitan ingke kang intong tatangis ingkutang anak at mga pakanyan ka. At tingke kang mata biglalang may ginawa aemo apansinan. Pamagsisiking isip mong abalo mong nagkamali ka. Pamagsisiking isip mong abalo mo ika mikamali. Pamagsisiking isip mo abalo mo
may kamali ka. Salamat po. Ito po yung anak version. Thanks for watching. For karaoke song request, never hesitate to call or text. Version niya po ng Kapampangan version na i-record kaya po soon para po kareng kakatamong Kapampangan. Yung ginawa po kayong letra Pink Kapampangan, Pink Kapampangan. Iya pong ginawa kayong letra. Ayan, pinasa niya po kako para akantake. Ayan. So, madakal na salamat kaya kayo nga yan. Marakal salamat no Loreto. Ayan, madakal na salamat. So, ako balo nung ating ko pang Kapampangan na kanta. Kapampangan na kanta, ayan. Pangan na kanta, karaoke. Mawaya katapan eh. Alalang kay. Ba atin yung Kapampangan. Dahil yata. Ayun. Naka-live pala ako. Hello, everybody. So, ika ang pangarap. Istorya ng Rapi. May kanta niya. Hindi kaya nga baka marami. Yes! Para po sa mga lahat, 40 million in the house. Thank you so much. Haba amaran anyang akit daka mamitpit kang payong papuntang eskwela layong kang nilapit may kipayong keka mayag ng katang takbang pagumasdan mo ko at may lina kuman nung balo mo sana kana kong isipan buri ko kanita uran natuknang deyang ketang butit mesanting latabas banu palelangan mamutikas nung masyebus ka man karekulerosas bala mo birhen kang king banwa meniban anyang minsan na bengi may manina padaka ika ang poyaku mayabe katangadwa ing masalang bulan aslaga nakata langan ning balang yak selinuman ka ayan tauli lang po ng lyrics na mga tauli ko Yepa! Puto Arsa! Mega lang shout out from Facebook page. Thank you so much. Aba
kamarano, aniyang angit na ka, mamit-bit kang payong, papuntang eskwela, layong kong linapit, meki payong keka, amo pang sinabi, pota mabasa ka, kabang lalakad ka, may yagnan katang takbang, masdan mo ko, malyari ka na ko, nung balo mo sana, kana kong isipan, buri ko kanita, uran natukna, detang kekang butit, masanting latabas, bala mo palelang, mamutikas, nung nagsuelos ka man, kareng kulerosas, bala mo birhen kang, king banwa meriban, anyang kami sa nabengi, penina pandaka, ikaw po yaku, bayabe ka tang adwa, ibasa ng bulan, as nagana ka ta, lalam na ning balang, yang selilugan ta, lalam na ning balang, yang selilugan ta. Ayan. So, itapuin nga. Dahil tigaraya ken. Yakot kaya balo ini ha. Balo yung ginawa kanini. Wala po yung paring arte, yung paring dirso romantiko. Okay. Manyan kiko kako. Kening katlong distrito, yung Pampanga, ipasyal na kayo. Balen na ning arayat, balen na progresibo, bubuana neing atlong pulong baryo. Tuknangan daring biyasa, bayani makamasa, ortelanot manasan. Takalya profesional, ampong may magaral, keti kuring kanumibayin. Balen arayat, tuknangan keding mga sipag, balen arayat, yaku kedi ku pumibayin. Yes! Iba't ilog tamo na, inang iba't na bay siya, ing mapalad ya ing munang dasan. Sunod jay San Mateo, tabuan tutungking baryo, kay bat kamba itang ating barko. Suklayin kay lingkanto, ing munang dasan tamo, bayo tete ating kaduang kanto. Dasan me ing batasan, kandating sunod neman, kenla deng barka nang walang iwanan. Balen arayat, tuknangan kunyang mibay ko. Balen arayat, tiga ka rin niya ingke kong lingkod. Lele bundok tamunta, San Juan banyo akit che, reng mag-swimming keti darayula. Lakyos lele ning baryo, ospital niya keng atsu, ken kumibait ken ngay maku. Barangay Lapas Turu, ampo ing palinlang, ing balitiren malapit langan. Ing bundok ning alaya, bundok na ning aslagan, simbolo ning dayang Kapampangan. Balen arayat, tuknangan dari taong mga sipag. Balen arayat,
arayan, yan susulong niya pa at mamangat. Okay. Palengke ta na punta, ting iba't ka Santana, sa Nicolas yang muna mundasan. Sunod jaing mesulo, ay ba't mangga kakutod, lasang lumaya ing susunod. Poblasyon yan ing palengke, bangko ampong Jollibee, ing pinsan ba ng poreng grocery. Paralayay katukina, kenta etang malili, masalayay barangay Aldot Bengi. Balen arayat, tuknangan na ring taong mga sipag. Balen arayat, yan susulong niya pa at mamangat. Pangulo tanamunta, ing iba't ngang magalang, buen suseso mumuna mengdasan. Sunod siyang tela payong, ay ba't San Antonio, ing arenas katukinang baryo. Barangay na ning bitas, deng resort ken dakala, at gatsawing baryong kasunod na. Ketang kanto ng wanan, lakmit baryong ausanda, keng may 15 ing karelang piyesta. Balen arayat, tuknangan na rin taong mga sipag. Balen arayat, ing susulong niya pa at mamangat. Lele ilog tamunta, kenya ing Santa Lucia, baryo upang Mayor Bon baryo na. Kalele nening matamu, amponing gemasan, sementadot masanting ing dalang. Barangay San Agustin, sur amponging norte, dane ilog malapit keng dike. Oren poreng barangay, kakunongan nasabi, umunlad susulong sabi-sabi. Balen arayat, tuknangan na rin tawong mga lagu. Balen arayat, syempre makatuknang ko kay kingarayat. Balen naning arayat, agpangking makasulat, benibatan niyang bayaning hulak hahap. Balen na mapayapa, tahimik at mumunlad, nang may malengking berang Meksika. Balen ning arayat, liguran net lilingap, manungkulan mga sipag at tapat. Ing karelang pangarap, di sandat matutupad, matuwid ya pa ing baleng masampat. Balen arayat, tuknangan na ring tawong mga lagu. Balen arayat, progressive payap at maunlad. Balen arayat, tuknangan na ring tawong mga lagu. Balen arayat, progresibo payapang maunlad. Ing arayat bawal ing matamad. Yes! Tiga arayat ko po, pangaragol ko, tang. Salamat po, ayan, yun po ang Balen arayat. Madakal na salamat at maraming salamat po sa mga nandiyan sa 33 million at 32 million is still watching to me. Ayan, madakal pong salamat. Kaya kayo nga. Ano pa? Okay. Okay, sige.
Break time muna po tayo. Ayan. Yes. Kantang Kapampangan, sunis amanyaman, apag maragulta, agyang kaninuman, kaniting kultura, tututang mayaman, kekang ikarangal, ing lahitang tibuan, kantang Kapampangan, nung kekang damdaman, tumulaing puso mo, saya pakiramdam, uling aliwaya, ing amanong siswan, mayan niya mong tukyan, ampo pangintindyan, salamat kang Totoy, Batong original, kantang Kapampangan, tininang pakamal, ikang megpasikat, tunemeg masabal, dapat kang pugayan, dapat parangalan. Anyang malatiko, kakong daramdaman, karengke kang kanta, tutukong misyahan, ketang lalambale, kakong nanamnaman, ing balang amanong, kekang gagamitan, ing kekang musika, kakulang kakanta, yang no kuman miras, pagmaragul kula, kantang Kapampangan, basultot pulosa, Totoy Batong urig, ikang menimuna, salamat kang Totoy, Batong original, kantang Kapampangan, tininang pakamal, ikang megpasikat, tunemeg masabal, dapat kang pugayan, dapat parangalan. Ngini may dadne, pero pwede pa, Totoy Batong urig, tutong alamat ka, sablang Kapampangan, pagmaragulda ka, ika ing ginambul, sariling musika, anya kapilan man, eka makalingwan, Totoy Batong urig, kareng Kapampangan, dakalang mesaya, at retang misyahan, ing lumbelong kutta, mika kapaldanan, dakal asalamat, kanakong idolo, kengpe pamana mong, galing at talento, Totoy Batong Totoy Batong original, kantang Kapampangan, tininang pakamal, ikang megpasikat, tunemeg masabal, dapat kang pugayan, dapat parangalan. Totoy Batong urig, ngenit kapilan man, ing pasalamat mi, alang kapupusan, Totoy Batong urig, salamat pong dakal, pagmaragul na ka, ning lahing Kapampangan. Dakalareng babaeng alang papa, dengaliwa ikwara ng metwa, ting malagu megaral at makwalta, pero alang maglolo karela. 2, 3, 4, puri ko ng parapon. Ikwa na ring metwang dalagang Maria, alaya pamuring papa, minunaya pa kaya Isabel, tabalutan na nung milyari,
o Batanganang eni, alayang papa metong yang single. 2, 3, 4. Puri kunong parapo. Masakit ing biening matuang dalaga, masaya ating anak at papa, nakasama siyadong seselan pa, basta't pogi, biyasa at mapera. 2, 3, 4. Puri kunong parapon. Ikwa na rin metwang dalagang Maria, alaya pamuring papa, minunaya pa kaya Isabel, kabalutan na nung milyari, o Batanganang eni, alayang papa metong yang single. 2, 3, 4. Puri kunong parapon. Anya atse nakasa magpatuwa, potarugo katubasan ka. Itang Rowi kayar Dors Carlos Lagiuna, ing manasan kakunang aranasan maglim